Magandang umaga sa ating lahat. Narito po tayo sa press conference ng Philippine Statistics Authority para sa mga paunang resulta ng October 2023 Labor Force Survey. We are pleased to welcome the press and media partners here with us on-site and online today. Ako po si Janine Almeda, ang inyong moderator for today's press briefing. Bago po natin simulan ang ating press conference, gusto po namin ipahayag na ito ay naka-live stream sa ating PSA Facebook page. Updates are also tweeted sa ating PSA Twitter with the hashtag PHEmployment. Ikinagagalak ko pong ipakilala si PSA Undersecretary Dennis Mapa, National Statistician and Civil Registrar General, na siyang mag-uulat tungkol sa ating mga paunang resulta ng Labor Force Survey, itong nakalipas na October 2023. Ating pakinggan ang report ni Yusek Dennis Mapa. Magandang umaga sa ating lahat. Ang Philippine Statistics Authority ay mag-uulat ng Labor and Employment Statistics base sa paunang resulta ng Oktubre 2023 Labor Force Survey. Ang pagkalap ng datos para sa Oktubre 2023 Labor Force Survey ay ginawa sa loob ng 20 araw mula ika-9 hanggat ika-31 ng Oktubre nitong taon. Nitong Oktubre 2023, 44,499 ang total sample households na na-survey ng Philippine Statistics Authority. Samantala, 170,859 naman ang total sample households na na-survey noong Hulyo 2023 at 43,641 noong Oktubre ng nakaraang taon. Sa populasyon na 15 taong gulang pataas, ang bilang na nasa labor force o mga individual na employed o unemployed ay naitala sa 49.89 million nitong Oktubre 2023. Ito ay mas mataas kumpara sa naitalang bilang noong Oktubre na nakalipas na taon na nasa 49.3 million at higit naman na mas mataas kumpara sa naitala noong Hulyo 2023 na nasa 46.9 million. Ang labor force participation rate nitong Oktubre 2023 ay nasa 63.9%. Ito ay mas mababa sa naitalang labor force participation rate noong Oktubre ng nakalipas na taon na nasa 64.1%, ngunit higit na mas mataas kumpara sa Hulyo 2023 na nasa 60.1%. Nitong Oktubre 2023, ang employed persons o bilang ng mga may trabaho o negosyo ay naitala sa 47.8 million. Ito ay mas mataas ng 739,000 kaysa sa naitala noong Oktubre 2022 na nasa 47.06 million at higit na mas mataas kumpara sa bilang noong Hulyo 2023 na nasa 44.63 million. Ang employment rate nitong Oktubre 2023 ay nasa 95.8%. Ito ay tinatayang mas mataas kaysa sa naiulat noong Oktubre 2022 na nasa 95.5% at mas mataas rin kumpara noong Hulyo na nasa 95.2%. Manila. Ang unemployed persons o bilang ng nasa labor force na walang trabaho o negosyo nitong Oktubre 2023 ay nasa 2.09 million. Ito ay mas mababa sa 2.24 million noong Oktubre 2022 at noong Hulyo 2023 na nasa 2.27 million. Ang unemployment rate ay naitala sa 4.2% o 42 sa bawat 1,000 na individual na nasa labor force ang walang trabaho o negosyo nitong Oktubre 2023. Ito ay mas mababa kumpara sa naitala noong Oktubre 2022 na nasa 4.5% at mas mababa rin kumpara noong Hulyo 2023 na nasa 4.8%. Ang bilang ng underemployed nitong Oktubre 2023 ay tinatayang nasa 5.6 million. Ito ay mas mababa ng 1.07 million kumpara sa naitalang bilang ng underemployed noong Oktubre 2022. Makikita ring mas mababa ito ng 1.51 million
kumpara sa bilang ng underemployed noong Hulyo nitong taon. Ang underemployment rate nitong Oktubre ay tinatayang nasa 11.7%. Ito ay mas mababa kumpara sa nai-report noong Oktubre 2022 na nasa 14.2% at higit na mas mababa kumpara noong Hulyo 2023 na nasa 15.9%. Kung atin namang susuriin ang mga datos ayon sa kasarian, sa buwan ng Oktubre 2023, ang labor force participation rate ng mga kalalakihan ay nasa 75%. Ito ay nananatiling mas mataas kaysa sa labor force participation rate ng mga kababaihan na nasa 52.8%. Nitong Oktubre 2023, ang employment rate ng mga kalalakihan at kababaihan ay makikitang magkapareho na naitala sa 95.8%. Samantala, 4.2% o 42 sa kada 1,000 na kalalakihan ang walang trabaho o negosyo nitong Oktubre 2023. Ito ay kapareho lamang ng naitalang unemployment rate ng mga kababaihan. Sa mga employed na kalalakihan nitong Oktubre 2023, 13.2% sa kanila ay underemployed. Higit na mas mataas ito kumpara sa underemployment rate ng mga kababaihan na nasa 9.6% lamang. Kung atin namang susuriin ang mga datos sa rehiyon ng Pilipinas nitong Oktubre 2023, ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao ang nakapagtala ng pinakamataas na labor force participation rate na nasa 74%. Sa kabilang banda, ang Region 9 o Zamboanga Peninsula ang may pinakamababang labor force participation rate na nasa 59.7%. Nitong Oktubre, makikitang ang Mimaropa Region lamang ang nagkaroon ng pagbaba sa labor force participation rate kung ikukumpara sa naitala noong Hulyo 2023. Sa usapin naman ng employment rate, ang Region 11 o Davao Region ang nakapagtala ng pinakamataas na employment rate na nasa 97.1%, habang ang National Capital Region ang may pinakamababang employment rate na nasa 94.6% nitong Oktubre 2023. Kumpara noong Hulyo 2023, 4 na riyon ang nakapagtala ng pagbaba sa employment rate nitong Oktubre 2023. Ito ay ang National Capital Region, Region 1, Region 2 at Region 9. Kung susuriin naman ang unemployment rate ng mga riyon sa bansa, ang National Capital Region ang nakapagtala ng pinakamataas na unemployment rate na nasa 5.4%, samantala ang Region 11 o Davao Region ang nakapagtala ng may pinakamababang unemployment rate na nasa 2.9% nitong Oktubre 2023. Nitong Oktubre 2023, 5 riyon ang nakapagtala ng unemployment rate na mas mataas kaysa sa national average na nasa 4.2%. Ito ay ang National Capital Region, Ilocos Region, Calabarzon, Zamboanga Peninsula at Northern Mindanao. Sa buwan ng Oktubre 2023, ang Region 5 o Bicol Region ang nakapagtala ng pinakamataas na underemployment rate na nasa 27.7%, habang ang Region 3 o Central Luzon naman ang may pinakamababa na nasa 3.0%. Kumpara noong Hulyo 2023, mapapansin na nitong Oktubre 2023 ang pagtaas ng underemployment rate sa dalawang riyon. Ito ay ang Bicol Region at Soc-Sargent. Kung ang datos ng pangunahing sektor naman ang ating titingnan nitong Oktubre, ang services sector pa rin ang nananatiling bumubuo sa pinakamalaking bahagi ng labor force na may 60.1% share. Kasunod dito ang agriculture sector na may 22.2% share, habang ang industry sector naman ay may 17.8% share. Kung ikukumpara ang mga estimates ng subsectors nitong Oktubre 2023 sa Oktubre 2022, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Accommodation and food service activities na may dagdag na 291,000. Administrative and support service activities na may dagdag na 224,000.
Transportation and Storage may dagdag na 149,000. Public Administration and Defense na may dagdag na 98,000. Human Health and Social Work Activities na may dagdag na 86,000. Sa kabilang banda, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang datos ng Oktubre 2023 sa datos ng Oktubre 2022 ay ang mga sumusunod. Wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles na may bawas na 193,000. Mining and quarrying may bawas na 75,000. Manufacturing may pagbaba sa 73,000. Arts, entertainment and recreation may pagbaba ng 36,000. At fishing and aquaculture may pagbaba ng 30,000. Kung ikukumpara naman ang estimates ng mga subsector nitong Oktubre 2023 sa Hulyo 2023, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles na may dagdag na 1.46 million. Agriculture and forestry may dagdag na 1.09 million. Accommodation and food service activities na may dagdag na 236,000. Public Administration and Defense, Compulsory Social Security na may dagdag na 211,000. At education na may dagdag na 157,000. Sa kabilang banda, ang mga subsectors na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang Oktubre 2023 sa Hulyo 2023 ay ang mga sumusunod. Fishing and aquaculture may bawas na 115,000. Professional, scientific, and technical activities may pagbaba ng 108,000. Mining and quarrying may pagbaba ng 67,000. Arts, entertainment, and recreation may pagbaba ng 48,000. Water supply, sewerage, waste management, and remediation activities may pagbaba ng 29,000. Tinatayang nasa 30.5% sa mga employed na nagtatrabaho o nagnegosyo nitong Oktubre 2023 ang hindi aabot sa 40 hours sa isang linggo, habang nasa 33.9% naman ito noong Oktubre 2022 at 28% noong Hulyo 2023. Samantala, bumaba sa 68.7% ang mga nagtatrabaho ng lagpas ng 40 hours nitong Oktubre 2023 mula sa 71.5% noong Hulyo 2023. Nitong Oktubre 2023 na itala sa 41.2 hours ang average hours work in a week ng mga manggagawa o may negosyo. Ito ay mas mataas kumpara sa naitalang average hours work in a week noong Oktubre 2022 na nasa 40.2 hours per week. Ngunit mas mababa naman kumpara nung Hulyo nitong taon na nasa 42.3 hours in a week. Kung susuriin naman ng mga employed persons ayon sa class of workers, ang wage and salary earners ang nanatiling bumubuo ng pinakamalaking bahagi ng employed na nasa 63.1%. Kasunod dito ang self-employed, without employees na nasa 27.8% at mga unpaid family workers na nasa 6.5%. Samantala, ang employers in own family-operated farm or business ang bumubuo ng pinakamaliit na bahagi na nasa 2.6%. Sa bilang na 30.17 million na bahagi ng wage and salary workers, mapapansin na ang wage and salary workers sa private establishments ang may pinakamalaking share na nasa 49.6 percentage points. Kasunod dito ang wage and salary workers sa gobyerno o government corporation na may 9.0 percentage points at mga workers sa private households na may 4.3 percentage points. Ang wage and salary workers in own family-operated farm or business ang may pinakamalit na bahagi na nasa 0.3 percentage point. Nitong Oktubre 2023, ang nakapagtala ng may pinakamalaking bilang ng pagtaas ng may trabaho o negosyo ayon sa Major Occupation Group kung ikukumpara sa Oktubre 2022 ay ang mga sumusunod. Services and sales workers may dagdag na 431,000.
Professionals may dagdag na 412,000. Technicians and associate professionals may dagdag na 284,000. Managers may dagdag na 202,000 at skilled agricultural, forestry, and fishery workers may dagdag na 180,000. Samantala, ang may pinakamalaking pagbaba sa bilang ayon sa major occupation group kung ikukumpara ang Oktubre 2022 sa Oktubre 2023 datos ay ang mga sumusunod. Elementary occupation may bawas na 503,000. Craft and related trades workers may bawas na 345,000. Kung ikukumpara naman ang estimates ng major occupation group nitong Oktubre 2023 sa Hulyo 2023, ang may pinakamalaking pagtaas sa bilang ng may trabaho o negosyo ay ang mga sumusunod. Services and sales workers may dagdag na 1.37 million. Elementary occupations may dagdag na 752,000. Skilled agricultural, forestry, and fishery workers may dagdag na 707,000. Clerical support workers may dagdag na 485,000. At professionals may dagdag na 308,000. Sa kabilang banda, ang mga major occupation group na may pinakamalaking pagbaba sa bilang ng may trabaho o negosyo kung ikukumpara ang datos ng Oktubre 2023 sa Hulyo 2023 ay ang mga sumusunod. Managers may bawas na 410,000 at craft and related trade workers may bawas na 152,000. Kung atin namang susuriin ang mga datos ayon sa average na kinikita ng isang empleyado sa loob ng isang araw nitong Oktubre 2023, ang mga major occupation na nangunguna sa may pinakamalaking kinikita ay ang mga sumusunod. Managers, may average daily wage na 1,273. Armed Forces occupations, 1,170. Professionals, 1,157. Technicians and associate professionals, 798. At clerical support workers, 709 per day. Samantala, ang major occupations na may pinakamababang kinikita sa loob ng isang araw nitong Oktubre 2023 ay ang mga sumusunod. Elementary occupations, 391,000 pesos per day. Skilled agricultural, fishery, and forestry workers, 412 pesos per day. Service and sales workers, 499 pesos. Craft and related trade workers, 517 pesos per day. At plant and machine operators and assemblers, 549 pesos per day. Kung susuriin naman ang datos ng kabataang 15 to 24 years old nitong Oktubre 2023, 6.88 million o 34.1% sa mga ito ang nasa labor force. Ito ay mas mababa sa bilang kumpara nung Oktubre 2022 na may bilang na 6.89 million at mas mataas kumpara noong Hulyo 2023 na nasa 5.97 million. Sa 6.88 million na kabataang nasa labor force, 6.09 million o 88.6% ang may trabaho o negosyo nitong Oktubre 2023. Ito ay mas mababa sa naitalang 88.8% noong Oktubre 2022, ngunit mas mataas naman kumpara sa 86% na naitala noong Hulyo 2023. Sa kabilang banda, 785,000 o 11.4% ang mga kabataang 15 taong gulang hanggat 24 na taong gulang ang walang trabaho o negosyo nitong Oktubre 2023. Ito ay mas mataas kumpara sa naitalang bilang noong Oktubre 2022 na nasa 775,000, ngunit mas mababa naman kumpara sa 834,000 na naitala noong Hulyo 2023. Sa 6.09 million na kabataan na may trabaho o negosyo, 627,000 o 10.3% ang nagpahayag ng pagnanais na magkaroon ng karagdagang oras sa trabaho
magkaroon ng karagdagang trabaho o magkaroon ng isa pang trabaho na may mas mahabang oras. Sa bilang ng mga kabataang hindi nag-aaral, walang trabaho o hindi nagte-training, ito ay naitala sa 2.35 million o 11.7% ng kabuang bilang ng mga kabataang 15 to 24 years old nitong Oktubre 2023. Ito ay mas mataas kumpara sa bilang noong Oktubre 2022 na nasa 2.30 million, ngunit mas mababa naman kung ikukumpara sa 2.97 million na naitala noong Hulyo 2023. Dito nagtatapos ang aming pag-uulat sa paunang resulta ng Oktubre 2023 Labor Force Survey. Ang Philippine Statistics Authority ay malugod na nagpapasalamat sa iyong pakikilahok sa press briefing na ito. Muli magandang araw sa ating lahat. Maraming salamat, Undersecretary Mapa, para sa pagbabahagi sa amin ng mga paunang resulta ng October 2023 Labor Force Survey. Ngayon, matapos po natin marinig ang ulat ni Yusek Mapa, andito na po tayo sa bahagi ng ating open forum. At bago po natin simulan, nais naming ipahayag na ating press kits ay aming ipapadala via email para sa ating mga online participants at ipapamigay naman po dito para sa ating on-site partners. Para sa mga nais pong magtanong, please raise your hand to be recognized. And for those online, pakigamit po ang raise hand feature or send your questions via our chat box. Kapag kayo po ay natawag upang magtanong, please state your name and organization. Ngayon, handa na po tayo para sa ating question and answer segment. Yes, Sir Christian of Teleradio. Hi sir, good morning po. Good morning. Christian Teleradio. Siguro sir, first muna yung ano yung pinaka nakikita nating attribution bakit bahagyang bumaba yung unemployment rate natin from 4.5% in September to 4.2 in October. Okay, itong nakalipas na buwan ng Oktubre 2023, makikita natin na substantial yung increases sa both labor force participation rate saka sa employment rate, no? Kaya nagkaroon tayo ng pagbaba sa unemployment rate, no? So as I mentioned kanina, yung year-on-year increase sa labor force participation rate ay nasa mga 589,000 at malaki dito ang na-absorb ng employed, no? As employed person, 739,000, kaya nagkaroon tayo ng pagbaba year-on-year sa unemployment numbers. Ganon din sa quarter-on-quarter. In fact, July and October talagang malaki ang increase sa labor force participation, 2.99 million, almost 3 million, which is very significant. At 3.17 million sa kanila ay employed. Kaya nagkaroon tayo ng pagbawas doon sa unemployed. Basically, of course, October being the start of the first month of the last quarter, ito yung palagi naman natin nakikita yung holiday season, nagkaroon tayo ng mga additional economic activities at na-absorb dito ang karamihan ng nasa labor force, including the new entrants. Thank you. One follow-up lang sir. And na-mention niyo po kanina na among the regions, sa Davao region yung may highest employment rate. At the same time, sa NCR naman yung lowest employment rate. Ano kayang reason nito sir? Especially dito sa Metro Manila, we expect na parang dito yung pinaka-center ng economy natin. Maraming opportunities, pero why in October may pagbaba po sa employment rate dito sa capital? Ang changes naman dito sa regional employment unemployment rates, o tama ka, ang sinabi ko kanina, may pagbaba tayo quarter on quarter sa employment rate sa NCR, about half percentage point, no, but this is not significant. Ang isa kasi sa nag-contribute sa pagtaas ng mga employed persons, no, in terms of industry, quarter on quarter, ang malaking nag-contribute ay wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles. So yung typical na sa ating mga bazaars, 1.46 million ito. Pero malaki nag-contribute ng agriculture.
So yung regions outside Metro Manila actually doon tumaas yung employment sa agriculture. Yung agriculture and forestry quarter on quarter tumaas ng 1.09 million, which is the second highest increase, no, quarter on quarter on employment. So malaki ang contribution dito sa Davao region sa agriculture sector, at the same time yung wholesale retail trade, repair motor vehicles and motorcycle. Thank you. Thank you, sir. Thank you, sir. We have another question. Yes, we have here from Business World, Sir Jomel. Hello sir, good morning. Good morning. Sir, nabanggit niyo po kanina na yung BORM, yung may highest labor force participation rate. Sir, ano po yung types of jobs or sectors lead na top doon sa regions na yun? Okay, yung BARM, sila kanina, no, parang mga 70% yung kanilang number, no. Ang highest nila, can you go up the row yung, okay, thank you. Okay, ang malaking nag-contribute, so sa BARM, total employed is 2.2 million. Ang total employed ay nasa 2.215 million. Yun yung number. Ang malaking bahagi dito ay sa agriculture sector, 1.241 million. So basically agriculture. Kaya kanina sinabi ko malaki kasi yung contribution ng agriculture. Agriculture and forestry in particular, 1.028 million. At pangalawa, ang services sector, 840,000. That's the second largest. And malaking bahagi dito, more than half ay nasa wholesale and retail trade, repair motor vehicles and motorcycle, na nasa 476,000. At yung industry ay nag-contribute ng mga 133,000. So ang malaking kung sa subsectors, ang pinakamalaki agriculture, 1.24 million, followed by services, 840,000, and then industry, 133,000. Sir, can we also get the year-to-date average of unemployment and underemployment? Okay, yung from January to October. Okay, yung January to October, let's go to labor force participation rate muna. Ang labor force participation rate natin, January to October, ay nasa 64.6%. Mataas na ito, no, kumpara doon sa past years. Anyway, matagal na naman ito na nasa above 63%. So it's 64.6%. Sa employment rate, ang ating number, average from January to October ay nasa 95.4%. This is higher compared to the full year 2022, which is 94.6%. At yung underemployment rate ay bumaba rin, ano? Ngayon yung average natin from January to October ay nasa 12.5% underemployment. At ito ay mas mababa na kumpara doon sa full year 2022 na nasa 14.2%. Thank you. Thank you, sir. Do we have any other questions here on site? Yes, we have Ms. Kai from Business Mirror. Hi, sir. Good morning Yeah, good po. morning, guys. Sir, yung sa unemployment rate of 4.2 in October and then the 11.7% underemployment rate, lowest since when? Okay, can you go to the time series? Ito pa. Yung ating unemployment rate, 4.2, ano? Lowest ito since November 2022. Tama? 4.2 din ang unemployment rate noong November 2022. Ang ating underemployment rate, 11.7%. This is the fourth lowest kasi yung lowest natin ay nandun sa March 2023. Recently, we had a underemployment rate of 11.2%. Thank you. Thank you, sir. Other questions? Okay, we'll proceed to, we have a question po online.
This is from Ted Cordero of GMA News Online. Mas marami po bang economic activity in October because of holiday season, kaya lumalaki ang labor force participation and employed during the period? Tama yung observation mo, Ted. Normally pag mga bare months na yan, talagang makikita naman natin ang dami ng mga economic activities. You have bazaars opening during weekends, yung mga restaurants natin nagdadagdag sila ng mga additional workers. So dito nakikita natin kung saan yung source ng ating increase sa employment. So I mentioned ang pinakamataas na increase sa employment natin na quarter on quarter ay una galing doon sa wholesale and retail trade, repair of motor vehicles and motorcycles. So basically, retail trade ito may 1.46 million. So yan, part yan ng economic activities. Of course, agriculture kasi may mga harvest, may mga hina-harvest tayo, 1.09 million. Pero yung pangatlo, accommodation and food service activities na may dagdag na 236,000. So ito yung mga restaurants natin, mga karinderya, food courts, of course yung mga accommodation services, hotels, resorts, and the like. Thank you. Thank you, sir. Okay, do we have any other questions? How about online? Okay, so while waiting for your questions, before we end today's press conference, may we request our media partners to accomplish our short evaluation form. The link is sent to your emails and in the Zoom chat. This form will be helpful for us to get your feedback on the conduct of our press briefing. Okay, last call for any questions. Okay, if there are no more questions, we will be ending our question and answer segment. Nais po naming pasalamatan kayong lahat sa pakikinig at pagsali sa ating press conference para sa mga paunang resulta ng October 2023 Labor Force Survey. Sana'y patuloy ninyo po kaming suportahan at ang mga proyekto at activities ng Philippine Statistics Authority. You may visit our webpage at www.psa.gov.ph for more updates. Muli, ako po si Janine Almeda, ang inyong moderator from Philippine Statistics Authority. Maraming salamat at magandang umaga po sa ating lahat.